Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. At isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat. So, ito na po guys yung yung pinaka ah, latest update ko sa ginagawa ko na 1998 model Mitsubishi Pajero Fieldmaster. Yung makina niya po guys, V6 engine, 6 G74 gasoline. So ayan. Ito po guys yung may issue na ayaw mandar. So kung makita niyo po sa na video, nasira po yung crankshaft sensor. So yun nga po. Bakit nga po guys nasira yung crankshaft sensor guys? So papakita ko po sa inyo guys yung washer na sinasabi ko na napudpud na through normal excessive wear. So ito po guys yung spacer or washer nakakonektado sa timing components. So yan guys, ito yung washer na yan guys. Kung mapansin po natin, medyo malalim na yung portion na ito. Ito po yung portion na yan guys, doon po nakalapat sa front crankshaft end. So sa katagalan din po guys talaga, habang syempre katagalan rin po ng edad ng pyesa o ng makina. So normal po talaga guys na na napupudpud po ito. Syempre po sa vibration guys, sa vibration. Ayan. Kahit anong higpit po yan guys, sa vibration medyo unti-unti po yan lumulubog din. So normal excessive wear po ito guys. Yan. Or lalo na po guys pagka hindi mahigpit yung pagkakahigpit ng crankshaft bolt. Ito. Kung hindi po mahigpit yung pagkakahigpit ng crankshaft bolt, nako, delikado po yan guys. Sigurado mawawasak yung timing components na yan. Or maisira yung crankshaft sensor pagka hindi po nahigpitan ito. Kasi yung mga gumagamit po guys ng mga contact plate na ito at ng ganitong mga klaseng crankshaft sensor, make sure po na kailangan mahigpit yung pagkahigpit ng crankshaft bolt. So ito po normal excessive wear lang po ito through sa vibration po paunti-unti at edad na rin po ng pyesa. Yan. Ito po nakalapat po sa loob yan guys, nakalapat sa loob. So ganito po posisyon yan. Ipapakita ko lang po sa inyo guys. Yan. Ipapakita ko lang po sa inyo yung lapat niyan. So ito po yung contact plate. At ito lang po yung pinaka-spacer or washer. Yan. So ganyan po ang posisyon niyan guys. Yan. Yan po, nakalapat yan doon sa paganyan po yan guys, paganyan yan. Ganyan po yan sa makina. Ganyan yan. So ang nangyari guys, napakita ko lang po sa inyo yan. Yan po yung dito yan guys, nakalapat yan dito. So papakita ko lang po sa para mas medyo klaro po yung guys, para medyo klaro. So yan, nakabit pa rin isa-isa. Ito yung washer. Kailangan
Kabit ko po muna ito para makita nyo maigi. So ang pag-mechanic po talaga guys, trabaho po ito ng medyo matyaga. Kailangan di po tayo naiinip guys sa naggagawa po tayo ng sasakyan, kasi mababa po ako guys camera. Sasalpak ko lang po itong guys, isalpak ko na yung crankshaft sprocket saka yung plate. So yan guys, yung washer sa bandang loob at yung pudpud na portion doon po yung nakalapat sa may crankshaft. So ang nangyari guys, so ito po yung sirang crankshaft sensor. Yan. Yung tinamaan ng plate. So dito po yan guys nakalagay itong crankshaft sensor na ito sa portion na ito. Yan, dito papakita ko lang po sa inyo. Yan, dyan po yung nakalapat guys, yung ano yan, yung crankshaft sensor. Yan. Napakita ko lang po sa inyo guys paano nasira itong crankshaft sensor. Yan po yan guys so itong plate na ito guys, tumatakbo to sa gitna ng or pagitan ng hiwa ng sensor na yan. So dyan po yung guys, kailangan ito guys sentro to sa gitna ng sa pagitan ng sensor na yan. So dahil nga po guys yung washer na napudpud na, itong itong assembly na ito or crankshaft sprocket at yung plate, ang nangyari umatras doon papunta sa loob. So nung umatras guys papunta sa loob, yung plate guys, itong plate ito, tinamaan yung pisngi ng sensor sa bandang inner side. So tinamaan. So dahilan pagkasira ng crankshaft sensor. So guys, pinapakita ko lang po sa inyo yung pinaka-cause bakit nasira yung crankshaft sensor. Dahil nga po tinamaan ng plate. Itong plate na ito tinamaan na. Kasi umatras na doon, napunta ron. Gawa nung napudpud na spacer. So yan. Mapakita ko po sa inyo guys yung tama ng plate. Yung indication na tinamaan yung pisngi ng sensor. So uhugutin ko lang po ulit guys yung crankshaft sprocket para makita nyo yung indication na tinamaan yung yan, nalaglag na yung kunya.
So ito guys, yung plate, kung mapansin po natin guys, may portion na makintab. Yan, may portion na makintab. Dapat po guys, walang makintab na portion yan. Dapat ano lang yan, parang ganito lang yan. Mapansin po natin, dapat walang gasgas. So pag may gasgas na ganyan guys, meaning tumatama na yan sa pisngi ng crankshaft sensor. So sigurado may sira ang crankshaft sensor. So yan, ang ginawa po nito guys, nagpapili ako ng bagong ganito, yung plate, bagong crankshaft sensor, at bagong spacer or washer. Yan, mayroon pong bago yan guys, kakarating lang guys. So pinabili ko po yung yan, yan po yung itsura ng Pajero 1998 model guys, Fieldmaster yung body. Karamihan po sa Pilipinas diesel engine po yung makina. So pakita ko lang po sa inyo guys yung pyesa. So yan, genuine po itong binili guys, genuine parts. So, may mga Arabic pa nakasulat. Yan po siguro yung Arabic ng genuine parts. Ito po guys yung bagong crankshaft sensor. So nakita po natin dito guys yung yung part number. Yan, sensor engine. Yan, bago po yan guys. Pinapakita ko din po sa inyo guys yung part number para if ever na kailangan nyo po ng ganitong pyesa, mag-silver rin po itong reference. Yan. So ito naman po yung bago na contact plate na sa loob nakaipit. Kung mapansin po natin guys, yan, pag naggagawa po tayo guys ng ganitong mga makina, kailangan po yung plate na yan, si safety po natin sa lugar na yan na hindi mabibend. Kasi pag nabend po yan, delikado pong tamaan yung sensor niya, siguro sira ang sensor. So ito naman po yung bagong washer or spacer. Yan, spacer timing. Kasama po siya guys sa timing components. Napakalaga din po yung trabaho niyan. So yan po yung part number. At yan, ayan, bago po yan guys. So after ka po guys may kabit lahat ito, mga pyesa na ito, mag-a-update na lang po tayo sa inyo guys sa mga panibago. So medyo madami lang ng trabaho. Yan, mga nakabalandra po yan guys, mga karamihan dyan na hindi naandar. Yan, mga makina. So yan po, ginagawa ko ngayon, hindi po tapos. O konti po kasi tingalan dito guys So ngayon guys, naipakita ko na po sa inyo kung ano yung pinaka-cause bakit nasira yung crankshaft sensor. So may isa rin po dito guys, sensor. Yan, kung mapansin po natin, may isa pang sensor dito. Cam sensor naman po yan guys. May contact plate din po yan guys, nakakabit sa bandang likod ng cam gear or cam sprocket. So napaka-importante din po ng trabaho nito guys, itong ano to, crankshaft sensor na ito. Pag nasira po ito guys, makaka-apekto po ito sa maaaring di aandar o pag umandar rin po palyado o patay-patay. So napakalaga po ng trabaho niyan guys. So make sure na medyo maingat po tayo sa paggagawa ng itong klase ng makina na gumagamit ng mga plate, yung mga crankshaft sensor.
So sa ngayon guys, hanggang dito lang muna akong aking video. Pakiantabayan nyo lang po yung sunod na or latest update po dito sa ginagawa ko na 6G74 V6 engine ng Mitsubishi Pajero 1998 model. Fieldmaster po yung kanyang kaha. Yan. So maraming salamat po guys. God bless.